Hello, hello, hello mga May. Yan, good morning. Yan, bakit nga ba sobrang clingy ng ating mga pusa? Siguro baka kailangan lang nila ng atensyon o baka nagugutom. Kaya ganyan yung ating mga pusa na yan. At yan, katulad nga nitong pusa ko na to, tuwing umaga nandyan siya sa tabi ko. Yan, ganyan siya, sobrang clingy mga Mi. Yan, ganyan ang aking pusa. Yan, yun lang po. Thank you very much. Thank you for watching.